Welcome back to the cooking lang ang mga channel. What is going on? Kamusta naman yung mga size ng bewang nyo ever since nag-lockdown tayo? Wow! Teka, huwag mo nang sagutin kasi alam ko naman na mas masarap kumain kesa mag-exercise. At dahil nga mas masarap kumain mga papi, tara samahan nyo na lang ako dahil today in this video, tuturuan ko kayong gumawa ng chicken macaroni salad medley chicken! So tara, isa-isayin na natin yung mga sangkap na kailangan natin para mabuo natin itong chicken salad medley natin. Siyempre, unang-una sa listahan, kailangan natin ng chicken breast. And kailangan rin natin ng sweet ham and bacon. So konti lang ang kailangan natin dito, bits lang, kaso wala naman ako makitang bacon bits kanina, tsaka bits ng sweet ham. So ito na lang yung kinuha ko, babawas tayo ng konti, isasama natin sa chicken salad medley natin later on. And of course, syempre kailangan rin natin ng elbow macaroni. Sikuhin mo papi, parang ginagawa mo sa mga kalaban mo sa basketball. Of course, itong elbow macaroni, kailangan, very important na basahin mo kung paano siya niluluto. Kasi iba-ibang brand, iba-ibang way kung paano siya lutuin. At syempre, kailangan rin natin ng mayonnaise dahil hindi siya chicken macaroni salad kung wala siyang mayonnaise. Next is yung pickled relish para magkaroon ng konting asim yung chicken macaroni salad natin. Parang yung office mate mo, ubod ng asim. At syempre para makat ng konti yung asim ng pickled relish natin, kailangan rin natin ng konting asukal or sugar. Usually ang ginagamit nila rito ay white sugar, pero kasi wala akong white sugar, kaya mapipilitan akong gumamit ng pulang asukal or brown sugar. At syempre meron tayong Nestle cream para mag-add ng creaminess dito sa ating salad. Of course, meron rin tayong cheese. Maglalagay rin tayo ng konting pineapple juice. Papakuluan natin yung chicken natin dito later on. Kailangan rin natin ng salt. At kailangan rin natin ng paminta o ng black pepper. Syempre, hindi mawawala yung raisins. Hindi ko alam talaga kung bakit naglalagay ng raisins. Pero since lahat ng chicken macaroni salad na natikman ko may raisins, gayahin na lang natin. Baka umangal pa yung iba sa inyo dyan pag napanood. Bakit walang raisins? So ito. Okay. So meron rin tayong tidbits. Optional rin yan. Kung gusto niyo ng pineapple tidbits, pwede natin lagyan. Kung ayaw nyo, bahala kayo sa buhay nyo. So meron rin tayong canola oil. Lalagay natin dun sa elbow macaroni natin mamaya pag binoil natin. And then of course, pag na-boil na siya, lalagyan natin ng konting olive oil para hindi naman dry yung elbow macaroni natin. At syempre last but not the least, meron tayong carrot. At saka meron tayong isang maliit na pulang sibuyas. Usually yung ginagamit nila rito ay sibuyas Tagalog, yung puti. Pero since wala tayong sibuyas Tagalog, magsisettle na lang tayo rito sa maliit na sibuyas na pula or shallot. So that's it, yun yung mga ingredients na kailangan natin para mabuo natin yung chicken macaroni salad medley natin. Ayan siya, medyo marami-rami. So tara na, gawin na natin yung chicken macaroni salad natin. Come on, mamong! So let's go, sa go! Siyempre, ang unang-unang step natin is to boil the chicken. Pakuluan lang natin tong chicken natin. So wala pa siyang timpla for now kasi later on titimpla natin yan. After yan mag-boil, papakuluan ulit natin yan sa konting pineapple juice, salt, and black pepper. So let's wait until mag-boil yung chicken natin. At mga 1 minute bago natin hanguin yung manok natin, i-blanch na natin yung carrot natin. And at this point, pwede na natin syempre hanguin yung chicken natin at saka yung carrot natin. And maglagay tayo ng konting oil.
Lagay rin tayo ng konting salt. At ilagay na natin yung macaroni natin. So, i-cook natin siya for 7 to 8 minutes. Ayan dun sa instruction. Then after that, hahanguin na natin siya. So, yung macaroni natin, pinakuluan natin siya dun sa chicken stock natin para yung lasa ng manok kumapit dun sa elbow macaroni natin. So, after 7 to 8 minutes, pwede na natin hanguin yung elbow macaroni natin. And of course, lagyan natin ng konting olive oil yung macaroni natin para hindi siya mag-dry. Alright, so iset aside muna natin yan. And i-fry naman natin yung bacon bits at saka yung ham natin. Pagsabay na natin yan. So, tutustahin lang natin sila ng konti. And pag medyo brown na yung bacon bits and ham bits natin, we can set this aside. So, kunin lang natin siya. At i-set aside muna natin siya. Tanggal muna natin yung mantika. Ayan. At ang gagawin natin ngayon, yung step na magpapasarap lalo dun sa chicken macaroni salad medley natin, dun sa pinagprituhan natin ng bacon at saka ham bits, ilalagay natin dun yung pinakuluan natin na manok. Lalagyan natin siya ng konting pineapple juice. Lalagyan din natin siya ng salt. Konting paminta at patutuyuin natin yung pineapple juice dito sa chicken natin para mas malasa siya. Diba? Sarap niyan, brother. Takpan natin ng konti. Then takpan natin. And pag natuyo na yung pineapple dun sa chicken natin, pwede na natin hanguin yung chicken. Ayan, transfer lang natin yung chicken natin. Ayan. And at last, nandito na tayo sa last part ng paggawa natin ng chicken macaroni salad medley. So, gagawin na natin yung sauce niya. So, unahin natin yung mayonnaise. Of course, kung mas gusto mong mas creamy yung macaroni salad mo, hindi magdagdag kayo ng mayonnaise. Yun lang naman yun. So, after nung mayonnaise natin, we can add in the Nestle all-purpose cream. Then maglalagay tayo ng konting salt. Then konting pepper. Tapos haluin natin. Ngayon dito sa isang bowl natin, pwede na natin paghalu-haluin yung carrots. Then yung pickled relish. So iniisa-isa lang natin yung ingredients para siguradong halong-halo siya. Then you can add in the raisins o yung pasas.
Mahilig ba kayo sa pasas? Ako mahilig ako nito pero pag kinakain ko ng solo. Pero pag nilalagay dito sa mga macaroni or sa mga menudo, parang ear. Pero sige, maglagay tayo dito sa macaroni natin. And then finally, meron tayong pineapple tidbits. Yung onion natin, pwede na natin isama rin. So yung onion, optional yan. Yung iba kasi ayaw ng sibuyas, pero ako trip ko yan, kaya nilalagyan ko ng sibuyas yung salad ko. And then cheese. And then yung bacon bits natin. Kaapaw sa lalagyan and of course yung chicken natin. Siyempre pag nahalo na natin lahat yan, ilalagay na natin yung salad natin dun sa mixture natin ng mayonnaise, Nestle cream, salt and pepper. And let's taste it. So maglagay tayo ng konting asukal. So yung asukal, medyo inuhuli ko siya kasi ayoko na masyadong matamis. So tama lang yung naghahalo yung alat at saka yung tamis. Alright, so ang gagawin natin ngayon dito is ilalagay na natin siya sa ref para malamigyan, and later on, again, kain na! And ayun na nga mga papi, this is my version of the chicken macaroni salad. Yung word na medley, dinagdag ko lang yun kasi sa totoo lang, yung chicken macaroni salad ko is hindi lang naman chicken ang halo. So meron siyang bacon bits, meron siyang ham, at marami pang ibang ingredients. Pwede nga lagyan pa ng hard-boiled egg to kaya lang feeling ko over na. So let me know if you like it by posting your comments below. And for those of you who aren't And for those of you who are not yet subscribed, please subscribe and pa-click na rin yung notification bell para alam nyo kung kailan ako may mga bagong upload na videos. And diiwanan ko muna kayo kasi kakainin ko muna tong chicken macaroni salad medley ko. At hanggang dito lang muna tayo. Stay at home. Always remember to wash your hands. And of course, good food, good people, good times. Spread the love.